Anumang oras ay maaaring tamaan ng Pilipinas ng iba't ibang natural hazard. Ngunit dahil sa ating mga dedikadong scientist at epektibong warnings, nagagawa nating ligtas at mas resilient ang ating pamayanan. Ang maghanda video na ito tungkol sa meteorological hazard ay tutulungan kang maintindihan ang storm surge and storm surge forecasting and warning system. Malaking bahagi o halos 60% ng mga munisipalidad at syudad sa Pilipinas ay coastal o nasa baybayin. Ang kahabaan ng baybayin sa bansa ay aabot sa 36,289 kilometers. Habang 60% rin ng kabuuang populasyon ng ating bansa ay nakatira sa coastal areas. Dahil dito, ang Pilipinas ay madalas tamaan ng bagyo na may kaakibat na malalakas na hangin na posibleng magdulot ng storm surge sa mga baybaying dagat. Ang mga komunidad at mga lugar na ilang kilometro lamang ang layo dito, ang pangunahing maaaring tamaan ng storm surge depende sa taas ng kalupaan. Kapag mas mababa ang kalupaan, ay mas madali itong maapektuhan. Isa sa mga hindi malilimutang storm surge sa Pilipinas, lalo na sa Visayas, partikular sa mga pulo ng Samar at Leyte, ay ang daluyong dulot ng Super Typhoon Yolanda noong 2013. Ito ay may taglay na hangin na aabot sa 235 kilometers per hour. Ang Super Typhoon Yolanda ang sinasabing isa sa pinakamalakas na bagyo sa buong mundo na naging sanhi ng kamatayan ng hindi bababa sa 6,000 katao at pinsalang aabot sa 39 na trilyong piso ng infrastruktura at agrikultura. Karamihan sa mga nasawi nung tumama ang Super Typhoon Yolanda ay dahil sa storm surge o daluyong ng bagyo. Ngunit, ano nga ba ang naging dahilan? Bakit marami ang nasawi at napinsala? Ayon sa pag-aaral, hindi naintindihan ng publiko ang ibig sabihin ng storm surge at ang maaaring maidulot na pinsala nito. Ito'y sa kabila ng sapat na impormasyon at mga paalaala mula sa pamahalaan. Kaya't ating alamin, ano nga ba ang storm surge? Ang storm surge o daluyong ng bagyo ay ang abnormal na pagtaas ng level ng dagat dahil sa malakas na hangin na dulot ng bagyo. Ang taas ng daluyong ay maaring umabot mula sa isang talampakan o mas mataas pa sa 12 talampakan gaya ng nangyari sa Super Typhoon Yolanda na umabot ng 20 feet o 7 meters. Ngunit, gaano man ito kataas, ang storm surge ay lubhang mapanganib dahil sa mabilis at malakas na agos nito. Mayroong iba't ibang dahilan ng nakakaapekto sa storm surge height o taas ng daluyong. Ang meteorological parameters gaya ng sukat at lakas ng bagyo, atmospheric pressure at ang angle of approach o direksyon ng pagtama ng bagyo sa isang lugar o kalupaan. Gayun din ang physical na katangian ng lupa gaya ng lalim ng dagat, hugis ng baybayin at mga proteksyong natural at gawa ng tao. Ang lakas na taglay ng bagyo ang pangunahing dahilan kung bakit nagkakaroon ng storm surge. Habang lumalakas ang bagyo, mas tumataas ang storm surge. 85% ng kabuuang taas ng storm surge ay dahil sa taglay na lakas ng hangin ng bagyo. Ang mas malalakas at malalaking bagyo ay maaring makapagdulot ng malawakang pagbaha. Makikita dito, habang ang isang bagyo ay papalakas, tumataas din ang storm surge na dulot nito. Ang epekto naman ng atmospheric pressure sa storm surge height ay kakaunti lamang kung ikukumpara sa taas na dulot ng malakas na hangin na dala ng bagyo. Dito, ang level ng dagat ay tumataas ng 1 cm sa bawat pagbaba ng 1 millibar ng atmospheric pressure. Isa pa sa mga dahilan na maaring makaapekto sa taas ng storm surge ay ang angle of approach o ang direksyon ng pagtama ng bagyo sa lugar. Ito ay maaring sa direksyong perpendicular, paralel o padiagonal. Halimbawa, kapag ang isang bagyo ay tatama ng paperpendicular o diretso sa baybaying dagat, mas mataas ang storm surge at mas malawak na pagbaha ang maaring maidulot nito. Kapag ang direksyon ng bagyo ay kahalintulad o paralel sa lupa, ito ay maaring magdulot lamang ng mas mababang storm surge.
Dahil ang malakas na hangin ng bagyo ay nananatili lamang sa dagat. Maari naman itong magdulot ng mas mababang pagbaha. Ang padiagonal na direksyon naman ng bagyo sa lupa ay maari ring magdulot ng mataas na storm surge. Ngunit ang mga lugar lamang na malapit sa baybayin ang maaring maapektuhan nito. Ang katangian naman ng lupa o baybayang dagat ay isa ring dahilan na nakakaapekto sa taas ng storm surge. Isa na rito ay ang lalim ng dagat. Kapag mababaw at dahan-dahan ang paglalim ng dagat, mas malaki ang posibilidad na mas matataas ang storm surge na maaring maidulot nito. Samantala, kapag mas malalim ang dagat, posibleng mas mababa ang storm surge na malilikha nito, ngunit may kaakibat itong matataas na alon. Ang natural barriers o protection, gaya ng coral reefs, mangrove o bahura, ay maaari ring makapagpababa sa daluyong storm surge. Ano ang tawag sa advisory na inilalabas ng DOST Pag-asa? 48 oras at 24 na oras bago ang storm surge. Letter A, storm surge water and storm surge well. Letter B, storm surge wave and storm surge warm. Letter C, storm surge watch and storm surge warning. O letter D, storm surge weather and storm surge work. Ang tamang sagot ay letter C, storm surge watch and storm surge warning. Kapag ang bagyo ay maaring magdulot ng storm surge, ang DOST Pag-asa ay nagbibigay ng babala ukol sa daluyong ng bagyo. Ito ay ang Storm Surge Warning System. Mayroong dalawang kategorya ang Storm Surge Warning System, ang Storm Surge Watch at ang Storm Surge Warning. Ang Storm Surge Watch ay inilalabas kapag may posibleng mangyaring moderate to high risk storm surge sa susunod na 48 oras. Habang ang storm surge warning ay ini-issue kapag may maaaring mangyaring high risk na storm surge sa susunod na 24 na oras. Dito, pinapayuhan din ang mga residenteng nakatira sa mga baybayin at mabababang lugar na lumikas o lumipat sa matataas na lugar. Sa ilalim ng Storm Surge Watch Advisory, makikita ang pangalan ng bagyo o tropical cyclone, petsa at oras na inilabas ito, impormasyon ukol sa bagyo gaya ng lokasyon ng mata o sentro ng bagyo, lakas ng hangin na taglay nito, at ang bilis ng galaw at direksyon ng bagyo. Gayon din ang Storm Surge Watch Description. Mapa ng mga lugar na maaring maapektuhan ng storm surge, listahan ng mga probinsyang nasa mababang lugar, at ang recommended actions and precautionary measures na dapat gawin. Gaya sa Storm Surge Watch, ipinapakita rin sa Storm Surge Warning ang mga sumusunod: pangalan ng bagyo o tropical cyclone, petsa at oras na inilabas ito, impormasyon ukol sa bagyo gaya ng lokasyon ng mata o sentro ng bagyo, lakas ng hangin na taglay nito, at ang bilis at galaw at direksyon ng bagyo. Gayon din ang Storm Surge Warning Description. Nakasaad din dito ang mga probinsya at munisipalidad na maaring maapektuhan ng storm surge at ang taas nito na maaring maranasan. Nakalagay din dito ang posibleng impact na maaring mangyari sakaling tamaan ng storm surge at ang dapat gawing action. Ang Storm Surge Watch at Storm Surge Warning ay karaniwang inilalabas at ipinapakita sa pamamagitan ng mapa at tabulated form. Gumagamit ang DOST Pag-asa ng color-coded warnings para mas mabilis maunawaan ng publiko ang mga babala. Sa ilalim ng yellow warning, posible ang storm surge na may taas na 1 hanggang 2 metro. Dito, kansilado na ang anumang uri ng gawaing pandagat at pinapayuhan rin ang publiko na umiwas na lumapit o magpunta sa dalampasigan at paghandaan ng posibleng paglikas o evacuation. Sa orange warning naman, posible ang daluyong na may taas na higit sa 2 metro hanggang 3 metro. Dito ay kansilado na rin ang anumang uri ng gawaing pandagat at kailangan ng lumikas na mga residente mula sa mabababang lugar malapit sa baybayin dagat. Sa ilalim ng red warning,
3 metro o higit pa ang inaasahang taas ng storm surge. Sa ganitong sitwasyon, hindi na dapat mag-alinlangan ang sinuman na lumikas at agad na magtungo sa pinakamalapit na itinilagang evacuation center at kansilado na lahat ang gawaing pandagat. Manatiling nakamonitor sa mga ipinalalabas na advisory at bulletin ng DOST Pag-asa sa website, official Facebook page at Twitter account, kaugnay sa storm surge at sumunod sa pamahalaan. Ang storm surge ay maaring magdulot ng matataas at malawakang pagbaha. Ito ay maaring makapaminsala o makapagwasak ng mga kabuhayan, ari-arian at higit sa lahat maging dahilan ng pagkasawi ng mga tao. Tandaan, pinakamainam pa rin sandata laban sa anumang sakuna ang pagiging maalam at handa. That's it! Ang pananatiling ligtas at resilient ng ating komunidad ay nakasalalay sa ating pagiging alerto at sa aksyong akma sa mga babala mula sa ating mga eksperto. Mula sa amin, tayo'y maghanda para sa ligtas na Pilipinas.